Ilan? Shout out. Oh, Michelle, shout out. Uy, upo ate. Nay, hindi na ibalik pag inanahan. Bukas ka lang. Wala na dala. Bukas ka lang para naman. Just hang out, Brother Marco, until 11 a.m. Thank you. Salamat. English ka. Boom. Oy, B-boy, salamat. Nine viewers at 2 thumbs up. Thank you po. Hey Alex, shout out. 19 viewers, thank you. Subscribe. Hindi ko alam. Ayan, shout out. 15 viewers, thank you. Thumbs up naman po sa inyo dyan. Kaya bilhin natin ah. Timerayan, shout out like that. You're not a Selman. I win love too. Oh, nakita ko tayo Alex na nag-live po kayo. Ate Marian TV, shout out po. Kaya sa'yo, te. 30 lang.
Michelle, thank you so much, Michelle. Kanya. Tay Alex, salamat po tayo. Bili natin sa UT. Pipino upo. Uy, Senstar. Thank you, Sir Papi. 40 dyan, 50 din. I give you moderation. Papi. Ano? Isa lang? Asya na yan. Patayin nyo. Isang lugar. Ano dito mo? 40. Isa ba? Ayaw ko mag-moderate. 120 lang. Thank you for the gift. Thank you so much, Sir Papi. Kung malagyan ng joke, ano, moderate. Check mo nga man yung ano man, yung Papi. Mahid na ano na tuloy siya. Hello, XX. Robbie Boy. Hi, Robbie Boy. Shout out sa iyo. Asin, ilan? Sir Papi, thank you so much. Salamat sa blessing. Thank you so much sa ano. Ba't di ko ma-moderator? Comment ka nga, sir. Please comment. Ayaw magbigyan ng moderator. 13 viewers, thank you so much, guys. I appreciate you. Everyone here in my life. Thank you. Ate Brenda, kumusta? Nasa ano ka ngayon, te? Content. Thanks, Alex. Tay Alex, may galaw shoutout. Oh, sabi nga, Ate Brenda and Chigi. Michelle, salamat, Michelle. Mga upload lang, Michelle, mga upload. Brother Mark. Hi, Miss Pinay Mabal, shoutout. English kasi dito eh. Lang. Okay. Stop ka na, boss. Stop ka. Pasok. Hindi, kaya yan. Kaya yan, tay. Kaya yan. Huwag ka magalang. Dumang ka na. Kaya na eh. Kaya yan. Huwag ka na mangialam dyan. Kaya yan. Hoy, Philippines. Triple dash. Maybe I won't get home. I be there at 3. Morning, bro. Mark. Sabi ni Mr. RG. Cutie, shout out Cutie. Miguel, shout out Mark Joe. Shout out sa inyo. Hello, ma'am. Cutie. Morning. Hello, peace. Sabi ni Ate Brenda. Michelle. Inalait yung Pilipinas, ah. Asa na yan, no? Triple. Oy, triple. Oy, Philippines. Anong problema sa Philippines? What's your problem the Philippines, ah? Brother RG. Morning. Sabi ni Cutie. Cutie from Tay Alex.
Triple, ano ang problema mo sa ano? Sa Pilipinas? Filipino ka ba or Amerikano ka? What do you think of me? To think of you? Tay Alex, may galaw siya raw sabi ni QD. Asa na? Hoy, Triple, please comment again. Bakit sabi mo, hoy, Philippines? What do you, ano, problema mo sa Pilipinas? Ate Brenda, morning po. English dito nakakainis. American, that's just what we say. When we see Philippines, we say, oy, Philippines. Ah, okay. No problem. It's good. You are from America. American. Sir Triple. Thank you, Sir Triple, for visiting here, Philippines. My live stream. Thank you po. Morning, pe. Sabi natin, Brenda. Ha, ha, ha. Sabi ni Mission. Napanood niya siguro yung nag-viral na ano, na Mexica, ano ba yun? Taga Italiano sa Italy na nagsapakan. Panood niya siguro yun. Kaya matapang talaga Pilipinas, mga Pilipino. Huwag lang kakantiin ng mga ibang lahi. Pagbalagbagan, no? Alam nyo, ha? Wow. Napanood niya yun. Viral yun eh. Kahit sang ano, sulok ng Pilipina, mundo. Fight ya. Pagsuntukan talaga. Eh, ikaw pa naman light-lightin. Pilipina! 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 What's your problem with the Philippines? Aba, nakipag-anuhan ah. Sinapak ah. Una muna siya nanuntok, no? Matapang. Italiano na yun. Una siya nanuntok eh. Tatlo ata sunod-sunod, puro sapul eh. Pagkasunod ah. Binanatan din siya oh. Ilang suntok din nanatan mo niya. Hawak mo ka eh. 9 viewers at 8 thumbs up. Thank you. Oy, mag-aanon pala ngayon ang ating mahal na Pangulo. Mag-suna pala ngayon. Ano kaya sasabihin nun? No? President Bongbong Marcos. O kaya magandang ibibigay sa Pilipinas. Pagyayabang yun, mataas sa sahod. 755 taas sahod ng mga minimum wage sa Pilipinas. Oh, there's you go. Good morning, sabi ni Tita Au. Ay, Tita Au, morning. Ay, wala po. Ate Brenda, shout out. Wait lang guys ha. Anuhin ko nga kay English mo ng panulay. Ate Brenda. Comment please. Eleven viewers at 10 thumbs up. Thank you so much po. I appreciate you guys. Visit my live stream. Tita Au, sabi ni Tay Alex. Guys, thank you so much sa nagpa-star siya. Nag-share ng gift. Kano po? 40, 50. Dali na. Thank you so much guys. Ate Brenda.
Grabe, usok ah. Tita Au, shout out. Wala ka upcoming premiere, Tita Au. Tita Au, baka hindi pa po kayo nakadikit kay Michelle on this. But pasunin nyo naman, Tita Au. Baka naman pwede pa-subscribe sa nakapin. Ano pa lang ang subscribe yun yan? Maliit pa ang subscriber. Thumbs up, mga... Oy, kay Richard, shout out. Uy, aba, nagbigay ng gift si Tita Au. Tita Au. Salamat, Tita Au, sa gift. Send star. Thank you po, Tita Au. Malaking bagay yan, Tita. Makakabili na ako ng ano yan. Candy. 12 viewers at 11 thumbs up. Shout out. Dating dikit na kay Michelle. Dating dikit na ba? Okay. Kuya Richard, shout out po. Nag-live ka, Kuya Richard. Salamat po, Tita Au, sabi ni B-Boy. B-Boy, malapit na kami umuwi. Parang hindi man ako excited makita si Sagani. Sangay, B-Boy. Parang hindi ako excited makita ko si Sagani. Parang natatakot ako. Oo nga. Parang nakakatakot makita ko si Sagani ng personal Math Premier. May premier ako, Maya Cloud noon. Sige po, Tao. Ha ha ha. Oo nga, Sanggay. Hindi ko alam. Makakasahod ka na ba, Marjo? Hindi pa. Sunod na buwan. Hindi, makakasahod na ako. Kompleto na po. Kompleto na ng $100. 2 months. Bago na kompleto. Wala nung naisali ako sa pa-challenge. Magagamit din siya pag pag uwi ko ng province sa Leyte sa August 22, 23, 24. Siyempre, sasahod yun. Hindi ka pa, ako malaki pa kulang. 2 months naman yun Tita Au. Bago ko na kompleto $100. Malit lang ang bigay ni pag sa mga vlog natin Akala ko aabot ako ng 80, kulang pa pala. Wala Patuma lang whiting ngayon. Kaya kung malakas lang ang views natin, Tita Au, sana makakasahod na tayo ng per month. Kaso mahina hindi malang maabot na 1,000 views natin. Hindi nga umabot 300 akin Yeah. Ya, terus yan. Kaya, mati ka lang. Terus. Excuse me. Yeah. Yeah. Gay. Uy, B-Boy. Butik. Buting red. Red to. Uy, Desi Loto. Kumusta na? Good morning. Ayan na lang kahit walang sahod. Tayo Alex.
Maswerte lang tayo pag may nagpapakulay sa atin. Kung tutusin sa pagbablog natin, wala eh. Points lang eh. Ano lang eh, yung tawag nito. Sintabo ba? Desi from Tita Au. Mami Au, sabi niya, Desi Lotto. Dami na kasing vlogger na. Maganda sana gumagawa kang content. Maganda pa yung views ko nung ano, nag-ano ko homeless ako eh. Show me around, sabi ni Lonnie. Lonnie B. Oh, okay. I show you around here. Lumalay my outfit. Oh. Look at this, guys. Lonnie B. Look at this, guys. Fish. Show me around. Ha? Opo. Sup? Bilog? You're wearing sock today. Lonnie, thank you so much, Lonnie. It's my mini business. Tira na lang to, tira. Yan. Chayote, battle guard, cucumber. So yummy. So delicious. Healthy foods. Healthy foods. Sabi nga nila. Robbie boy, you delete your comment Salamat. Tagalog ka pala ka, Lonnie B. Akala ko naman Englishera ka. Pastilan di ay. Pag in-English, yung pa nga hirap-hirap na nga ako mag-English. Anong bakit? Bakit, B-boy? Anong bakit? Bombi boy, Lonnie B, thumbs up. Main channel po yan, Lonnie. I'm from, Uzbekistan. Uzbekistan. Central Asia. Okay. Taga dyan ka. Pero bakit narunong ka mag-Tagalog? Ano yun? Translator? Tayo Alex, salamat. Thank you. Lonnie B, thank you po. Hindi ako marunong mag-Tagalog. Translator ang gamit mo. I know only few words. Okay. Sorry po, Ma'am Lonnie B. I give you moderator, Lonnie B. Thank you po. Salamat po. So, share my live. Pagpasensyahan niyo na po yung English ko. Kaya English ko, ano lang to eh. Galing, Bangkok. Bangkok sa Oy, kabos, Sangkay. Nandito ang pinakakaibigan kong tunay. Sangkay kabos, kumusta? Tao, salamat. Pin natin mamaya si Tita Au. Lonnie B, I give you moderator na. Please comment again. I'm a man. Okay. Pala. Salamat sa Jackie Toast. Welcome po. Lalaki siya. Pero ba't ang Lonnie B? Good morning, tol. Oy, kumusta, Jomar Sarate? Kumusta ng iyong asawa? Tita Au, morning, hello. Michelle. Kailangan ko ikaw. Guys, please connect to, Michelle. Sangkay, salamat Sangkay kabus.
Tita Aw, hello po. Good morning, sabi ni Michelle on this. For viewers, thank you po. Salamat po sa pagbisita. Ito may konting improvement naman tol. Okay na, mabuti naman tol. Tita Aw, hello po. Good morning, sabi ni Michelle. Michelle, sabi ni Tita Aw. For viewers, thank you po. Natalikod lang ako. Doon ko sa harap yung camera. Ayaw ko sa mukha ko para makita niyo yung dumadaan. Baka nananawa na kayo sa mukha ko eh. Bakas po kayo kung didikit po kayo sa akin, doon po kayo balikan sa bakas po sa video ko po. Sabi ni Michelle. Tawa si Michelle lang. Baka nananawa na kayo sa mukha ko. Yan eh. Hinarap ko na muna dyan. Parang ilan. For viewers. Pareho tayo may pasyente now. Jomar, sabi ni Tito. Di po kami nagsasawa sa mukha mo, kuya. Ha, ha, ha. Nandi-monetize yata si ano, si Boss J. Boss J. Pinanood ko kanina yung ano niya, yung upload niya ano, nagluto siya ng dinuguan eh. Ano yung ano niya, wala siyang ads. Demonetize siguro. Bakit tita? Mabuti maganda na ang panahon ngayon. Oo nga eh, kahapon masama eh. Sabado linggo, ulan-ulan eh. Ngayon medyo umokay na eh. Tay Alex, salamat po na marami dyan. Naka-live yan si Tatay Alex guys, yung main channel niya ha. Baka hindi pa kayo nakapasyal po. Please watch po Tatay Alex, naka-live po. Si Mabs Tadjakero naka-live din eh. Nandun ako kanina Tay Alex sa live mo, hindi lang ako nagko-comment. Kagabi rin, naka-BG lang ako kay Mabs tsaka sa'yo. Wala akong mood kagabi mag-comment. Kahit title project, hindi rin ako nag-comment. Si Ate Brenda, hindi rin. Ano, antok talaga ako kagahapon. Pagod. Hindi talaga sa ayos sanay sa puyatan. Iba na talaga pag bumabata. Iba na talaga pag bumabata, hindi na kaya ang puyat. Pastilan di ay. Oo, Michelle. Di na sanay ang pagpuyat ang Mark Joray TV. Di tulad dati. Alas 3, alas 2, nalabas na ako. Kaya ko pag hapon na hindi natutulog. Ngayon, 4:30 gigising, alas 5 lalabas. Pagdating ng gabi na, mukha na akong gulay, lupay-pay. Nakakapagpahina, nakakapag laging puyat. Hindi naman ako laging puyat. Hindi ako nagpapakapuyat. Hindi ko pinipilit ang sarili ko pag antok ako. Minsan tanghali nga ako nalabas eh. Wow. Ilan? Isa lang? Siyaw. Dinala ko sa RA kahapon si Tatay Jomar. Yung asawa mo titao, dinala na sa ospital na naman. I have to go, Bunso. I see you again. Ingat. Thank you, Lonnie B. Thank you so much po. I appreciate you. Thank you so much. Take care always and your family. Thank you. I salute. Ingat dyan sa ibang bansa kung ano ka mang dyan ay businessman or ano ka mang dyan or workers. Ingat. Thank you so much. I appreciate you, sir. Lonnie B. Halaan nyari. Tita Igit Wilson kay ito, sabi ni Jomar. Anong nangyari, Tita Aw? O nga po, Tita Aw, ano po nangyari?
High blood ba tigtaaw? Yung asawa niyo po. Salamat po sa 6 viewers natin dyan na nandyan. Lonnie, thank you so much, Lonnie Boy. Basa niyo. Bakit kaya ganyan ang alam mo? Tambay lang ako kay Kuya hanggang 11 AM. Sige lang ano Michelle, no problem. Salamat na marami sa iyo. Dan sa nakapin sa Aratilis, shout out sabi ni Kabus. Shout out Mark Joe. Oy Sir Romel Pulikit, kumusta sir? Aba, ang laki pala ng subscriber niya. Gosi TV. Gosi TV, oh, wow, that's amazing. Oh, ang laki na subscriber niya guys. Si Lonnie B. Gosi TV. Gosi TV. Englishero to. Lagi yung ano pala niya. Lonnie B, thank you so much. Gosi TV. Kay Alex, shout out. Sabi ni Kabos, laki pala ng subscriber mo. 17,000. Pagkahirap talaga may nakakasakit. Lalo gipit. Oo, Tol Jomar, nako. Pinakamahirap na worst sa buhay natin. Shout out Margo. Sir Roel Plikit, thank you so much po. Alex Bringle, shout out. Kuya Poli Hit, shout out. Hi Kuya Alex, sabi ni Michelle. Sir Alex allowed. Shout out, Sir Alex. Laki pala ng subscriber na Sir Alex. I give you moderator, Sir Alex. Bringle. Tama ha, Bringle up the lady niya. Bringle. Hi Kuya Alex. Thank you Sir Alex. I give you moderator na po. May upcoming premiere pa si Sir Alex guys. 2 days to go. 2 days ago. Ay, 2 days ago. 2 days to go. Balikan na lang kita, Sir Alex. Uniwan ka na lang po ng comment sa sa aking munting channel po para mabalikan po kita. Kuya Alex, good morning. Sabi ni Jomar Sarati, Michelle Migalo Shara, sabi ni Tay Alex, Michelle on this, Migalo Shara, sabi ni Alex. Dalawang Alex dyan. Tatay Alex TV at Alex Brinkle. Tama ba, Brinkle? Kuya Alex, Kuya Jolex, hello po, sabi ni Michelle. Jomar, sabi ni Jolex 5. Salamat sa pa-heart dyan na kulay dilaw. Yeah. Michelle, thank you so much, Michelle. Salamat na marami. Mukhang tahimik ka kahapon, Tol. Tol, dami ko paninda kasi kahapon, Tol. Tol Jomar. Di ako nag-ikot kahit live, hindi ako pumasok sa mga live. Pumasok man ako, di ako nagko-comment.
Thank you, host. Salamat, Sir Alex. Ano tol eh, dami kong paninda kasi kahapon kasi ang paninda ko sa UT ko eh, 8 bandel. Tapos yung upo ko, 4 na bandel. Tapos pipino, 5. Tapos may tira pa ako. Oo, nag-focus ako tol. Ano tol? Kumusta naman yung ano mo, yung sa darling mo? Nagbagamot pa rin ba siya? Salamat sa team viewers natin dyan. Kahit kay Biboy, di ako nakapasok sa live. Talagang ano ako kasi pag ganun karami ang paninda ko, talagang gaano ako niya. Minsan ako nagla-live niyan. Pag konti na lang, yun, nagla-live ako. May improvement naman to. May pinabibigay sana si Ma'am Ilang sa'yo ng 500. Eh sabi mo naman na wag na, kaya mo pa naman. Kaya di ko na lang pinush. Michelle, shout out. Ate Brenda, shout out po. Brenda, kumusta nga natin dyan? Anong ulam natin? Mayroon ba dyang pata? Yung pa rin ang maintain gamot niya. Ganun. Tatanggapin mo ba tol? Yung inaalok sa'yo ni Mamilang Ilang? Kasi sabi si Mamilang Ilang nung linggo eh. Ay nung Sabado ba yun ako nag-live? Okay lang tol. Mas need yun. Salamat. Okay, Tol Jomar. Salamat, Tol Jomar. Mayaman talaga to si Tol Jomar eh. Alex, Michelle, Jolex. Alex, tapos ka na mag-live tayo. Guys, anuhan nyo si Michelle. Kita nyo po kung hindi pa kayo nakadikit. Yung mga bagong pasok dyan. Magpipin tayo na iba. Ito lang ba? Galason sino pala? Di ako mahihiya manghingi ng tulong. Tol Jomar, no problem. Maraming salamat po sa mga didikit po, sabi ni Michelle. Hindi pa wala pang 1 oras. Salamat Tol Jomar ah. Nagano ka pa rin ba? Nagtatahi ka pa rin ba ngayon? Prayer for fast recovery tol sa naman tol. Pag-pray na lang natin. Gumaling ang yung yung darling. Tol, di pwede itigil. Ayos yan tol. Lang, focus lang sa sarili mo yan, di ba? Sarili nyo ang business yan, yung pagtatay. Hindi ka naman nangangamuhan. Saan ka nga lugar nun, Tol? Tol Jomar? Oy, Kuya Elmer, kumusta? Kuya Elmer, pinanonood ko yung mga vlog mo. Ang vlog mo, puro na lang puro na lang sa nakikita yung liig mo.
Ano mo, Kuya Elmer, minsan, di ba mahaba yung tripod mo? Pahabain mo yung tripod para kung ano mo makikita. Kainta Rizal, Kainta Rizal. Kainta Rizal, di ba? Malapit yan kay Tate Alex. Saan mo ba kami pumunta nun? Sa Rizal? Oy, Earl June Bagaw, shout out. Tamsak, salamat sa patamsak dyan. Kuya Elmer, hello po. Kuya Elmer's 16 tamsak. Kuya Elmer, yung vlog nyo po, okay naman po yung vlog nyo. Kaso po, anuhin nyo lang Kuya Elmer. Ano nyo po, video, layo-layo nyo po yung konti yung vlog, yung ano nyo po. May liig pa. Ba? Oo naman, tol, lagi nga liiga nakikita. Layo-layo mo, Kuya Elmer, yung ano mo po, yung pag ano mo ng camera po para makikita po yung ano. Cardona yata si Kuya Alex. Oh, sa Cardona Rizal. Kainta Rizal ka pala. Malapit lang ba 'yon? O malayo pa 'yon? Hindi ko dinadala tripod ko. Bakit di mo dinadala? Dalhin mo para maganda ang pagkakuha ba habang ano ka, ilalagay mo dun sa malayo tapos lalakad ka. Para may ano ba? Malayo to. Malayo ba? Malayo pala yan. Pwede ko manghingi ng isang ganito mag-vlog. Jolex 5, Miguel Osarot po, sabi ni Kuya Almar Ogay. Hindi, ito na po. Ibigyan tayo ng ate Anis. Sabi mo na 12 piraso lang. Magkano po? 28? Ay, 48? Magkano ang tatlo? Ay, pala. Magkano? Ano siya? 12 yun! Say, Mami. Hindi na po. Huli yata. Task force ba? Task force pala. Yun o. Pasos, yun ang ano pa yung pagkabigay ko ng Friday. Hindi ko natin bibigyan yun. Okay lang naman mag-inom pag hapon na. Pag gabi na ba? Pag hindi, inuubos-ubos. Di okay lang mag-inom kahit gabi na. Basta gabi, wag lang yung habang nagtitinda nag-iinom. Ayun, nag-inom na naman yun. Ayun, tulog. Sabi ko nga sa kanya, pag yan naubos, wala na yan. Hindi na yan. Hindi na ako magbibigay. Naging tatlo yung isa niya. Ha? Yung isa niya kasi nagtatlo yan. Bakit? Hindi, sa pagtitinda niya. At nagiinom siya. Tinabi niya sa akin nung Sabado, tinabi niya sa akin 800. Tapos, nung linggo, kahapon bumili kami ng dalawa. Bumili pa siya ng isa, nakabenta pa siya eh. Bumili siya kay Dudong. 500 ang isang sako. Pagtitinda niya, kahit sabi ko nga sa inyo, pag Wala no? malakas yan mo yan mga kumita. Si Kuya Juby nga, lakas kumita eh. Kala nyo, ganun-ganun lang, malaki kinikita nila dyan. Triple yan.
380 ang kuha nila, tapos napapalabas nila 1.5 ata yung asin. Oo. Sabi ni Christian, magkano yung ano niya dyan, yung malaki, 100. Maka apat ka lang dyan, kuha mo na agad puhunan. Sis Brenda, Yahoo morning. Kuya Elmer, kung nga, dyan baka makurot ako ni Kuya Marcos sa kalikutan ko. Baka lahat na nadaanan kulitin ko. Hello? Sis Brenda, Yahoo morning. Mas maganda kung ikaw dyan, Michelle. Madami maganda na daan. Oo, Michelle. Masaya manood sa mga dumadaan. Dami kong nakikita. Para na din akong nandyan. Hehe. Nakalimang manood. Kaya nga hinarap ko dun kasi alam ko nananawa na yung mukha mo sa nananawa na kayo sa mukha ko. Hindi ko ba nangahanda yan? Aliwa ko na yung bayad. Tapos kay Almar, sabi natin Brenda, Alex, salamat. Kahapon, napakaraming tao. Sunod na linggo, susubukan ko mag-live na habang maaga pa lang. Titinda na ako na nagla-live. Subukan ko yan. Alex! Ganda na ito. Kabos, official, boom, kalbo. Sabi ni Elmar Ogay. Hindi naman po kuya. Inom ng inom eh. Sabi ko 2 weeks lang yan. Pag ganyan-ganyan lagi ano mo, wala na ubos yung pera mo. Di ko na hawakan yun. Bahala siya. Nagbigyan ko na siya sa isang linggo. Wala nang palita, parang basang sisi. Hindi ko na sila pastambay. Kawawang kawawa. Hindi naman po kuya, sabi ni Michelle. Kahit maulan po kahapon, kuya, madaming tao. Oo, madami. Ay, hindi pala maulan kahapon. Nung nakaraan pala ang maulan. Hindi, umuulan kahapon. Mambon. Pambon-ambon lang. Yung Sabado, maulan talaga. Sa'yo, makakabili na. 30 lang dyan. Kalbo ka rin, Elmer, shout out, sabi ni Kabus. Tatalo yung mga kalbo. Opo, ambon. Maganda dyan, yung may tumpok ng isda. Marami. Yun o, tumpok. Marami nagtutumpok dito. 100 lang. Malaki. Mama Danas vlog, shout out. Maulan kahapon, tumigil lang ang ulan dahil dinalhan namin si Mark ng kapote. Mura na, sabi ni Michelle. Hello Mark yo at sa lahat, bigla shoutout sabi ni Ate Raquels. Ate Raquels, kumusta na po? Kumusta ka na po dyan? Ate Raquels, sabi ni Michelle. Guys, saglit lang guys. Taling ko na cellphone ko mag-ihilang. Pero hiyo po ang ano. Yeah. Naghahabal kayo, ya? Ano? Alam ko naghahabal kayo.
Wala man tao. Idol Kabus, Yahoo Morning. Buhay na Kuya Mark Jo, magsusundo na ako sa mga anak ko po sa school. Sige lang, ano, marami ka palang anak. May mga anak eh. Sige Michelle, ingat-ingat. Salamat Shell. Salamat Shell sa pagpasyala, sa pagtambay. May 51 minutes ka rin nagtambay sa akin ah. Salamat Shell. Sa ako mamaya Shell ng video mo. Mayroon ako dun nakita na ano eh. May hawak-hawak kang grips. Madam Kilay, pumasok lang ako, babay na agad. Sabi ni Rate Raquels. Ikaw ka subdivision te. Ikaw yung kapit Ate Raquel. Ya, ihika. Ya. Abus, salamat Sangkay. Jupra, shout out. Ito. Ito. 8 viewers at 18 thumbs up, thank you. Bahala ka dyan Ate Raquels. Nasa biyaya ko, swerte. Swertihan minsan kung may signal. Saan punta mo? Nagpunta pala kayo ng nakarang MUA, Ate Raquels. Maganda pala dun. Dito kami nakapasya nyo yan sa MUA eh. MUA ba yun? Pinuntahan nyo? MUA. Luneta. Ay, Luneta Park yata yun. Luneta Park pala. Tama ba? Luneta Park, Ate Raquels. Manila. Manila ba yun? Sa Manila ka pupunta. Okay. Ingat. Anong ginagawa mo anong gagawin mo sa Manila? Work or may binibili lang? Salamat po sa 6 viewers, sa lahat ng pumunta. Thank you very much po. Sige, pag may time, gala tayo, MUA. Ang kaya ko lang, ilibre, mang inasal. Aba, Ate Raquel. Oo ba? Hindi pa ako nakapunta dyan. Gusto nga ni Pio pumunta yan dyan. Yung partner ko, hindi lang kami makakapunta eh. Hindi ko kasi alam ang lugar na yan. Circle lang alam ko, circle. Sa SM MUA. MUA ba yun? Hindi kasi ako gala eh. Sana all Raquels may mang inasal pasama, sabi ni Kabus. Tawa. Tawa si Mamay, no? Sa Luneta Park, hindi pa rin kami nakapunta dyan. Gusto rin puntahan yan, pe. Hindi kasi ako layas, eh. Pag wala akong tinda, sa bahay lang ako. Maghapon. Kahiga habang siya cellphone. Ganun lang buhay namin, buhay ko. Ayun, makakauwi rin kami probinsya sa August 14. Yun, makakapasyal yun. Sigurado matik. Or baka atambay na naman sa bahay.
Mara Handog, shout out. Kaya bilhin natin sayote, te. Sayote Pipino. Idol ka po sa invite kami ni Madam Alex sa kondo niya. Mag staycation daw. Mag swimming sama ka. Wow, sana all. Big time kondo. Ipagbalot mo ko Ate Raquels ng ng tubig ng swimming pool. Gagawin kong tubig. Maganda na Luneta Sangkay ngayon. Maganda na ba? Tapos, hindi pa ako nakapasyal dun sa Sangkay. Miss Pinay Mabel sa Truck House Dance sa YP Banding well all, sabi ni Kuya Almer. Oo, nabanding yan sila eh. Ate Raquels, pagbalot mo ko Ate Raquels ng swimming, ng tubig ng swimming pool. Gawin kong mineral. Yung maganda yun, may ihi-ihi. Yung galing, yung mainit-init na may ihi. Yan, para tanggal tanggal kabag. Thank you, puntahan din kita, sabi ni Ate Raquel. Ang sapa palang napaliguan ko. Pag sapa. Ano ka, kalabaw? Oy, kamo, sagay, kalabaw? Sapa ka na naliligo? Aray mo, ha? Sapa, huwag naman sapa ka sangkay. Social naman. Ilog naman. Pag sapa. Kalabaw yun eh. Trenta lang yan, ay. Ya upo. 40. 30 din? 40 po. 30 na lang. Oo naman, parang mamamatay na kaagad. 40 lang. 50 lang ako nakalagay. 35 na puhunan yan. 35 na puhunan. 40. 40 lang po. 35 na kasi puhunan nito. Salamat po. Salamat, anak. Okay. Raquel, pangsa pa lang. Tawa si Ate Raquel. Pang mahirap lang sangkay, may libre pang libre pang yun. Pag yun, pumasok sa pet. Tutubo yun, yun, mga anak yun sangkay. Pag pwede ka na magtanim. Oy! Abi the Explorer, shout out. Bulol na ako. Abi! The Explorer, shout out sa'yo. Tusok, shout out nga ne. Salamat. Ay, tingnan nga si Ate Raquel. Ate Raquel, thank you so much ha. Raquel, tusok. Salamat sa patusok. Sangkay, pag may linta yung sangkay na yan, lalo pag may balahibo. Naku, mangidlis ba sangkay? Matatayo talaga balahibo mo pag naihawakan mo yung linta na ganun kalaki. Sandangkal-dangkal pa naman yung mga ganong-ganon. Dangkal-dangkal. Kaya ako dati, nung nasa probinsya ako, nung nangkung ako, pag hanggang sa may balikat ang yung tubig. Naku, pag ahon mo yan, marami ng linta dikit sa katawan mo. We.
35 daw, maniwala ako. Oo nga, 35 puhunan, te. 35 puhunan. Na nakaraan, nakaraan, 35. Nung kuha ko nung Sabado, 30. Romel TV official, shout out boss Romel. Like dan, sabi ni Sai Grace, shout out. Kano lang tubo ko dito Ate Raquel sa ano, upo? Kano lang tubo ko dyan? 10, 15. Maswerte na ako mga 20 eh. Pag nabenta ko 50, may 20 ako. Yan, kaya nanay, binenta ko ng ano, 40. May 10 ako. 30 puhunan eh. Pagkasama kargador, 35. Rock House, di ba si Ma'am Alex, taga Manila lang, Salim Kabus. Grace Bulhut, shout out. Kuya ga. Oh, Kabus, nasa malapit sa may Muwa ang kondo nila. Abi, hello, shout out, sabi ni Kabos. Saan ka, salamat ka kaya. Mama Danas Vlog, sabi niya ano, Abi, salamat Abi. Abi the Explorer, thank you po, salamat sa iyo. Mama Danas Vlog, thank you so much din po, salamat sa pagpasyal. Malapit lang ako sa Muwa Rock House. Malapit ka lang pala sa Muwa? Sangkay? Sige. Boss Romel, salamat. Team Hamog, solid supporter, founder Danny Justin Yano. Shout out kay Sir Danny. Sir Danny, shout out po. Malapit lang ako sa Orak. Sa team viewers ko dyan, thank you so much po sa lahat na pumasyal. Yan, tamang-tama yan, Kabus. Oh, malapit lang pala si Sangkay Kabus dyan. Morning, Ate El, Susaka, thank you so much po. Hello everyone, sabi ni Als. Salamat po sa ibang naka-BG dyan, sa Team Boom, alam ko naka-BG dyan yung iba. Sangkay Kabos, thank you. Abi, salamat po Ma'am Abi. Rock House, Sarutu. Oh, Sangkay, doon ako minsan natambay sa sea wall. Nakatingin sa dagat, nagmumuni-muni.
Ah, dapat nagbablog ka dun. Biyak ko na konti. Ang ganda pala yan dyan. Kuya Ga, sarap. Baho naman doon, Idol Kabus. Mabaho ba doon? Lunayan nga daw ng Kalabaw eh. Naliligo siya eh. Yung pa kaya eh. Sa Sihol. Sa Sihol. Mary Grace Miguel out. Shout out. Morning. Maba, shout out. Pang mahirap nga ni Rock Halls. Yun nga lang. Daming dagi. Tipong maraming ang dagat dyan sa Batangas. Tapos naliligo si Sangkay Cabo sa ano. Sa sapa. Aray ko. Ate LB, shout out po. Tamsak. Salamat. Salamat sa patamsak Ate LB. Miss Rockhouse, hello. Sabi ni Grace. Salamat po, nasa 9 viewers at 23 thumbs up. Ate LB, kumusta po? Hindi ako nakakapasyal Ate LB sa live nyo po. Nakikita ko lang ang live nyo po. Welcome bro. Salamat Ate LB. Ate LB Arus. Gustuhin ko man magtambay doon Idol Kabus, kaso parang hindi ako tatagal sa mundo. Magkasakit sa baga. Aray ko. Kabus, may galaw sara, sabi ni Aldi. Bakit nakatapat umay sa akin ah? Sinadya ko yan. Ayan, si Johan nagmamarites yan. Alasong. Iwan ko muna kayo. Sige lang po, Ate LB. Ay, Ate LB. Rock House. Sige. Iwanan mo na kami. Mag-iingat ka lang kung saan ka man pupunta. Salamat ng marami. May galaw sa rock, everyone. Ayan, yung Jonalyn Martin, yun yung naka-black. Nakatutong sa kanya yung camera. Malabo ba? Nung nagtitinda ng pipino nung Friday, bumili pa ako sa kanya ng isang tongkok na pipino. Ganon? Yeah! Jonalyn, may galaw shout out. Sabi ni LG. Ay, also. Oh. Kinukupal ka ba, Ate LB? Ate Rock Health? Kinukupal ka ba rin yung dalawa na yon? Pag kinupal ka ng dalawa na yan, pag bumili ka, sabihin mo sa akin kay pag untugin ko yung ulo. Kaway naman dyan, Jonalyn. Sabi natin LB. Di na nagdudot. Yan yung asawa ni Paring Rod. Yung tinulungan namin ng timbo. Nila Tiyanak. Ano dito?
Sampo. Tatok, tatok. Yung 35. Yung nagtinda ng pipino noon, Friday, bumili pa ako ng yeah. Joke lang, yun lang. Okay lang po, Hello, kita to. Mayari ng poste. Ito pang maman niya. Ayan yun okay. Ate LB, Ate LB tuloy. Ate Raquels. Ate Raquels. Pag bumili ka dyan sa bata na yan, naka-white na yun. Yan naka-sombrero. Naku, ingat kayo dyan. Ingatan mo po yung wallet nyo. Mandurukot yan. Yan, nakaputi. Mandurukot po yan ha. Ingat po kayo dyan. Kunwari lang nagtitinda dyan. Mabilis ng kamay yan. Oy. Joke lang yun. May napal ba? Bili na. 40 lang dyan, tay. 40 po. 30 po. Tumpok. Ayan, 20 tay. Kabus. Tawa si Kabus eh. Hello everyone. Hi, Pe. Uy, kumusta na? Ninya Kalongga. Shoutout sa iyo. Hello everyone. Oh, nakalabas na. Kumusta, Ma'am Ninya? Hi, Pa, sabi ni Jonalyn. Morning sa lahat, sabi ni Janivis. Shoutout sa iyo, Janivis. Kumusta? Kumusta? Andito yung nabisita sa akin si ano. Thank you salamat po sa pagpasyal. Si Mac Daniel, oh. Lumapit ka pa dito eh, nakatutok na nga sa yung camera. Sa inyo naman nakatutok yan. Sa iyo pala daw siya bumili si Ate Raquel ng ano, sayote. Mahal mo daw magbigay. Sayote, pipino. Pipino pala. May bibili mo. Ano yung cellphone yan? Sa akin. Paayos ko, tapos nabasa ko. Comment ka nga. Paayos ko, tapos nabasa ko. Dominic Laloy. Ano pinili mo? Yun ang pangalan mo? Dominic? Di ba dapat Daniel? Paano mo mapalitan? Hindi sa'yo siguro yan, no? Hindi sa'yo, no? Buwang ka. Madali mo yan. Punta ka dito saan. Hindi, okay na yan. Hindi ko lang natanggal yan. Ha? Hindi ko lang natanggal. Pati sa Gmail. Kami naglaloy. Ano yung cellphone yan?
Sa akin na to. Ano napalitan mo na? Yung potang mais, ha? Palitan eh, sabi mo wag na. Hindi yan sa kanya. Ano yung cellphone yan? Saan? Eh, Binili ko na to. kanino? Sa mama ko. Galing siya nakakuya gagi. Kunin ko na ako. Mark. Chan. Kasama kayo rin Chan ah. Ang sipag mo, brother. Yan bes, salamat. Kailangan po eh. Kasi dalawang linggo akong di ako magtitinda eh. Pahinga. Hoy, bye! Hindi pa yan. Wag. Yes. Kailangan po magsipag para sa pamilya. Yan bes, thank you sa po, salamat sa kaipin kita. Baka may premier na. Gutom ka na? Walang pagkain? Naku, kawawa naman ng... Inom na muna. Kanya pera eh. Maganda yung kanya, at least may negosyo ka. Oo, Ate Jan. Paninda ko ngayon, tira na lang po. Kahapon ng linggo, yan. Yan na lang po ang tira ko ngayon. Konti na lang. Ilang tumpok na lang. Ito. Kasi ito. Yan na lang po ang tinda ko ngayon. Tira ko yung kahapon. Tininda ko ngayon. May 1,000 na rin akong binta. Kahit pa paano. May pambili na akong ano. Bigas. Wala pala kaming bigas. Saliti ba ito? Hindi po. Manila po. Ano Baliches po? Manila. Ay, NCR po. NCR. Wala po ako sa Leyte. Sa ano pa ako uuwi? Sa August 14 pa ako uuwi. Ano po ako? Nasa Manila po ako, Ma'am Janibes. Sa Novaliches, Quezon City po ako nagtitinda. 6 viewer, thank you. Sayote. Yan o, saan to po? Ayan o, kumuha ko. Okay. Kung avocado doon, 100 kilos. Sa Nasa Novaliches. Ako naman, taga Imus. Taga Imus, Cavite. Imus, Cavite ba? Uy, yabang. Ano tininda mo? kaya ate. Gulay? Wait. Tama. Ha? Pwede minit. Malamang, mainit talaga. Ano ka pinayasintan? Kanina nag-ibigay. Yung nanood ka ng Aurora sa Skytas, hinahabol ka ng polar bear. Ganun ba yung pinanonood mo? Mark, Ryan, Marcelo. Nova proper ba yan? Tapat ng bagong Jollibee? Hindi po. Ano po to? Dumalay po. Dumalay po. Dumalay street po. Artisanar. Ulit na tol. Bye-bye.
Bawang avocado. Isa na. Tabi ng simbahan, opo. Tabi po ng simbahan. Artist. Artisan art. Shout out sa'yo. Taga saan po ba kayo? Mahay kayo. Sure lang dito. Nine viewer, thank you. Taga Nova North, Calaucan. Malapit lang. Nagtitinda rin po ba kayo? Bigyan kita moderator. Ano ka? Malaki pala niyo po. Salamat, sir. Dating dikit na pala ako sa iyo. Artisanal art. Artisanal. Tama ba pagkabasa? Ano pagkabasa nito? Dating dikit na pa pala ako sa iyo. Ayan. Wala pa. Ayan. Tagal na pa akong nakadikit sa iyo. Yes, ako din dating dikit. Thank you po, sir. Sir Art. Abi, salamat Abi. Salamat dyan. Tay Alex, salamat. Naka 1 hour and 23 minutes na po ako. 2 hours lang po ako magla-live. Salamat po sa mga pumasyal, sa mga bumibisita. Guys, baka hindi pa kayo nakadikit po. Team Boom din yan. Si Cabos Official. So yun na lang po. Subscribe. Para nasa ano lang. MOA. Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Tingnan mo naman pag ganitong oras dito. Investigador ako ng gobyerno dati, retired na. Retired ka na. Ganun. Sir Art. Ano ba pagkabasa ng ano mo? Artisanal? Tama ba? O mali? Art. Investigador ka pala. Sorry. Artisan art. Artisan art. Yan pala yun. Oo pala. Artisan art pala. Art na lang para di ako mahirapan. Kasi, ang hirap ngayon di ba basahin minsan ng ano, sa YouTube. Kasi dikit-dikit. Malaki pala subscriber mo, 10,000. Taga ano lang po kayo, taga Caloocan lang po kayo, sir. Kuya Art na lang. Sige, Kuya Art. Thank you, Kuya Art. Taga Caloocan pala kayo, Kuya Art. Pin nga kita, Kuya Art. Yung mga kakatim ko sila ngayon nakalumlum. Nangingitlog ang mga katim ko ngayon, naglumlum sila, naglumlum. Amparo Village. Taga Amparo Village ka. Sir, baka makapunta ka rito, sir, ha? Uy! Wapo! Ano yan? Michael? Yopo mo! Bakit andito ako, haha?
Aro, Miguel, shout out. Tony ba Mix Vlog, shout out sa iyo. Kumusta na? May nabalitaan ako sa iyo Tony ba? Anong problema? Aro, Tony ba? Andito yung fake na Tony ba? Paray mo. May jacket ka nga, paano naging fake? Di pa rin ako tinitigilan, tol, Tony ba yung fake account na yun? Buwang na yun? Sino kaya yun? Ginagamit yung profile ko. Di na pangalan ko ng channel ko. Profile na lang yung ginagamit. Anong balita? Ayun pa rin, mayroon pa rin ng yung impostor na gumagamit ng profile ko. Nasa sa taas, nakita mo yung pic. Pumasok yung pic account mo, Kuya Tony, baka hapon. May tindahan ka ba? Yan, host. Bangkita lang po ako, sir. Sir Art, Kuya Art. Anong nabalitaan mo? Yun, pic account nga lang. Agoy, si Tony ba kanina sa live ni Amelito? Tinitira ako. Oh, tinitira ka? Fake account yun. Yan ang original na Tony ba? Ate Rock House. Sir, pagkain mo na lang. Ha? Ito na lang may pahit. Tabi niyo muna. Ayan. Pinapalinis sa amin ngayon dito eh. Okay. No problem. Wala. Ano na yan dito? Katumo! Nagpaano na si Nagpaano na ba si Bongbong? Nagpalinis? Kasi para di, kaya linilinis ni Bongbong ang bangkita para manonood kaya ayo sa kanya. Akala panoorin namin sa kanya. Tatangahan niya. Bongbong Marcos lang walang silbing hindi nila kaya si Sara. Nanita sila, Nanita. Hoy, Chanang, shout out. Bella, shout out. Sinabihan ako na hampas lupa, naglilimos daw ako, pastilan. Oh, ganyan yan, Ate Rock Hells. Pag pumasok sa amin, yung mga basher na yan, ganyan ang pinagsasabi, isa lang ang sinasabi niya. Hampas lupa, patay gutom. Kami nga. Ganyan ang ginagawa niyan sa amin din. Jowa, Jella. Kanya parehas tayo nasa Pilipinas ko. Sa Amerika ka, gagalangin kita magiging merkado. Yes, ay. Why you're so early? Mas 4 lang kayo dito? Ito nga. Ito. Oo nga. O, ganun yun Ate Rock Health. Ganyan yung mga basher na yan. Wala yung magawa sa buhay kundi mga mga balagbag. Mark, tinda mo. Dami din. Kapag ba ito? Ayos lang. Hindi ko balik kakapon yung pahit. Sabi ko kay Papa. Nilagay ko din sa paano. Nilagay niya ba sa karton niya? May bantay kami ngayon. Task Force. May number 7 yung fake na Tony ba? Ang galing yung fake account na yun. Iisang may-ari lang yun eh. Yung gumagawa sa amin din ng kabulustugan, iisa lang din yun.
Sabi ko, ako naglilimos naka Honda CB Toyota. Honda Civic Totial ko naman. Oo, yun ang nanlilimos na naka Honda Civic Totial. Social mo pala ate ate Rock House. Yung na yun, yung basher na yun, walang magagawa yun. Ako nga, sinabihan nga ako, basura daw pa rin ako. Sabi ko doon sa basher, naman, at least nakakain ikaw. Hanggang ganyan ka na lang. Kung babas ka na lang, wala ka nang ginawa kundi mang insulto sa tao. Ganun na lang. Mamaya papasok yan. Andyan lang yan, nagmamasid-masid. Loko-loko. Naku, sobrang loko-loko talaga. Kung loko-loko, hindi lang loko-loko, walang hiya talaga magsalita. Kulang sa yun, aruga na magulang kaya ganun siya. Nagpapapansin para pansinin ba? Talagang loko-loko, sabi ni Grace. Walang hiya nga yun, yung basher na yun. 27 minutes na lang po, mag-end na ako. Okay. Hi Gela, salamat. May galaw shout out, Ma'am Tony ba? Lalaki yan, Gela. Sis Grace, may galaw shout out. Sis Gela, morning. Konti na lang tinda mo. Makaubos ka na yan. Oo, ito na lang. Inakat ko lang kasi nandyan yung yung task force, nagbabantay sila. Para ang linis ng bangkita ngayon. Harang Sangkay, salamat Gela sa harang. Ha? Wow! Kakain na lang muna ako. Mahala yung mga panulay na bantayan. Sitay. Yung baguhan na yun, nagpapakilala lang yun. Guys, kain po kayo. Gela, shout out. Miguel, shout out. Tayo Alex, salamat po. Kutsarate. Kutsaratinidor. Magkain na ako guys. Kaya nagutom na ang person. Kunti lang ito yung gulay. Kasi isda. Ma'am Rock, wag niya allow shout out. Sabi ni Gela. Kumain na kayo. Ulam ko. Testa. Saan bantay? Nandun? Sa Sa may bandang Robinson. Pinagsisita kami lahat. Tago muna daw kami kaya na si Bongbong. Silit Natuyo. Kalamansi, yo. Marami pang kalamansi, marami.
Magkain muna ako. Inangat ko naman yung kariton ko eh. Kain na kayo, Main. Da. Ikaw. Nakakain lang ako. Pumasok na oh. Sabi ko na papasok. Hindi ako nagkamali eh. Tara, suntukan. Sino pwede dyan? Sa mga hampas lupang vlogger. Aray ko. Pumasok na yung ano. Kunin ko lang yung sahod ko kay ano, Ge. Tapos ko na ba? Ha? Pabilang ko na lang. Sama sa lista ko. Oo.
Okay, Kuya Sunny, kain. Andiyan yung bisita natin. Yung basher. I-edit ako para na-upload ko. Hanggang mamayang konti pag ano, okay na. Ayos yan, more upload pa. Kahit maiksi lang. Para sa WH mo. Teka natin kanin na ba? Galing ako sa Patay kahapon sa Pasig. Kaya may pang-upload ako. Hotel project. Kumain lang ako. Tumawag si Joseph, hindi ko nasagot. Kalive kasi ako. Daan ko dyan yung binigay ni Tol Erap. Ingat ka lang dyan, may asikasuhin pa ako. Sige. Nixon. Ah, yan oh. Paano nga asikasuhin ko ya Sunny? Gag. Kaya ulo ka mamay.
Ulit-ulit lang ba? Wala na pala sila? Pasita-sita pa yung isa, wala naman pala. Pre, magbanti ka muna dun. Kano po mo? 40. Gan. Puro ka tanong, wala ka nang... Puro tanong, oh. Hindi ko siya 30 na puhunan. Lugi tayo niya. Tol Project, salamat Tol Project sa pagkuha ng PA. Tol Hirap. Diyos mo ko. Asa na yung Wala na? Yung huli? Puro mo lang pala yun. Kasi baka bago. Yung isa na naninta rito, yung bago. Pero sa ibang lugar yun, baka linipat na. Tulugan na. Gusto na ba? Hindi, 12. Ayaw mo na alas 12, 12 lang. Lechon daga, mayroon. Again lang ako. Nakakasawa na yung 30, yung 20. Mag-iisa na lang, 20. 20. Kasi yan. Ha? Okay. 20 na. 12? Ha? 20? 20. 30. Wala na lang. Hindi lang. Pag ikaw mawala ng pera, yari ka talaga. Uy, init. Diba, pumasok yung basher. Hindi ako nagkamali. Mamasid lang niya. Daan dyan mamaya si Project, sabi ni Ate Brenda. Sige Ate Brenda. Joseph, so far, shout out. Basher na walang ginawa kundi Uy! Shout out mga kapugi.
Maganda ako. Ibaba na kita, Gela. Salamat. Thank you guys. Maganda ako. Babay na babay. Tingbong, salamat sa inyo dyan. Pagpasyal. Saan kay Erap, salamat sa bibigay mong V8. Thank you. Nagkita na pala kayo tol project ni Erap? Babay na at Brenda tayo Alex. Maganda ako. Oh. Mayabang. Babush. Nagkita na sila. Ayos yan. Thank you kay Tol Project ha. Brenda, salamat eh. Bumalik na yun sa work, sa project. Bumalik na ba? Malapit na ang ano natin, anniversary, ano ang plano natin. Yan na yan, swimming sana. Oh. Sabi ni Sarah, Birthday ni project malapit na. Oo nga, Ate Brenda. Chat ko nga si Sir Jaime. Nagsabi sa akin yun. Yes, Ate Brenda, ano handa? Magpapalitsyon ba kayo, Ate Brenda? Ano ba yung litsyonin? May litsyon ba? Linggo yun eh. Hapon na siguro kami pupunta dyan. Titinda ko muna yung titirahin ko nun. Linggo. Maglilitsyon ka ba, te? Magpapalitsyon? Ate Bergie, shout out po. Good PM host, thumbs up down. Salamat po, mag-end na ako. Kasi busog na ako. Mahal lechon, di kaya. Lechon manok, pwede. Yun lang. Ayain nyo si pobreng worker, baka pumunta. May motor naman yun eh. Sabihan mo si Tel Project. Oo, sinabihan ko na yun. Pang ilang taon na na Tol Project? Pang 50? Pero kailangan maggawa ng moron. Oo, marami pupunta yan. Pupunta yan Tatay Alex. Ay, Tatay Alex, Kuya Elmer, Tatay Rubin. Pupunta yun. Pang 50 na ba si Tol Project o 60? Senior citizen na ba? Si Brenda? Grabe ka naman sa 50. Kuya Art, thank you Kuya Art. Salamat po sa pagtambay. Senior. Joke lang. Nasa kantin ka ba, te? Nagla-live ka kagabi? Or
Ah, 44 pa lang pala si Doll Project. What the fuck? Di ikaw, 38 lang taong ka na. Nasa 40 ka na. Ilan lang pala ang pagitan ni Doll Project sa edad ko? 9 years lang pala. 8 years. Ah, isang taon. Kala ko nasa 40 ka pa lang, te. 45 ka na pala. November naman sa'yo. Double ano yun, celebration. November, August, September. Ay, August, September, October, November. Ah, matagal pa pala yun sa'yo. Mga nasa 3 months pa. Mukha lang siya matanda sa akin. Oo. Kababait yun. Lagi mainit kasi. Gamot-gamot na. Ah, sakit ulo. Sari Dodon. Ilan taong ka na, bro? 35. Johnny Best. Si Johnny Best, salamat sa pagtambay. 35 na po ako. Mukha lang akong 40. Tignan. Tay Alex, punta din. Ah, pupunta rin si Tatay Alex. Ah, ayos yan. Sana makapunta ng Tay Alex. Saridon? Ano Saridon dun? Saridon. Di, inano ko lang yung Saridon dun. Pero alam ko Saridon. Invite ko sila. Ah, ayos yan. Nakilala kita dahil kay Kumaring OFW. Oo nga, Ate Johnny Best. Nakikita nga kita doon kay ano, kay Kumaring OFW noon. Si ano din, si Sora. Sora ba yun? Sora Vlog. Si Sir Chito. Sir Chito. Christina Mix Vlog. Si Ann Gonzalez. Marami pa kayo doon. Kaya napasyal ako doon para mapansin ako eh. Para mag-subscribe ba sila sa akin. Nakilala kita dahil kay Kumaring OFW. Oo nga, Ate Johnny Best. Nakikita kita doon. Kaya ano Kumaring OFW. Salamat po sa subscribe sa aking munting channel. Mag-end na ako, Ate Johnny Best. Salamat po sa inyo dyan. Anong oras na? Alas 12 na yata. 12:40 na pala. Yun, mga kumari ko yung lahat. Ah, kumari mo lahat. Ingat. Salamat po. Ingat kayo din dyan. Salamat Ate Brenda, Mine. Salamat sa lahat ng Team Boom. Sa lahat ng pumasok. Ingatan lahat. Thank you so much po. Mag-end na ako. Bye-bye na po. Ako ang iyong host, Mark Jowaray TV. Sound Vendor. May pangarap sa buhay. I love you. Bye-bye. Bye-bye. Hoy, Jo. Salamat, Jo.